May po oras labot Kapampangan, gagawa tayo naman video. Maulagay kaya katang video ngayon, yung nga kalukuret ang aliwang gagawin tamo. At saka kaya ba tayo Joel Makapagal ng Child Bank Savings. Tuta kayo ni Kabalenan sa Fernando. Yung katamang topic ngayon kaya tayo kalugan. Dapat maulagaya naman uling sabihan tamo tungkol kayong mumuna Kapampangan orthography medyo nakabalikoy di ka rin katamang kabalen pag-upisan ko ating kasi katlong major orthography ngayon ng kasalungsungan yung mumunang dili yung K-orthography yung manunandang sulat wawa yung gagabitan na niya ng panahon yung writer so talasulat yung guagwa at yung K-orthography ka, ke, ki, ko, ku. Okay. At yung halimbawa na Meke ni tuki ka kanako, munta ka taking king palengke. kanyang K-orthography. Kawangis na yung orthography na ng Tagalog. Yung pangadwang orthography, iyapin yung CQ orthography. At tama naman na mga sulat bakulod o yung ginamit naman kanini, detang talasulat na rin makulod niya ng panahon. At yung CQ orthography, Ka, ke, ki, ko, ku. Meke ni tuki ka kanako, munta ka taking palengke. tama kanyang CQ orthography. Yung pangatlong orthography, I guess medyo minor orthography mo yun pagkumpisa na niya mga Father Venancio Samson. Yung gawa na, lepuning Q, dililaning K, at itang meron ko yung C sa bayo. So, yung CK orthography naman, Ka, ke, ki, ko, ku. at Meke ni tuki ka kanako, munta ka taking palengke. ita makanya yung CK orthography. So, nung ating kayong i-intindihan at mabaligo ka po mo rin, mag-comment na kayo mo at isabihan tayo na yung tutukoy taming topic, yung nga manundang diacritical marks. Yung diacritical marks, maulagala, pati susulat tamang Kapampangan. Kasi nung sasabihan tala mo, ang problema, daramdaman talaga yung stress, karagay niya iluwang syllables. Halimbawa, yung manong difficult, Masakit, masakit siya kayong Kapampangan. Yung painful, masakit, sakit. Yung sick, masakit. masakit. So, nung lawen nyo, may iluwala stress dito, yung difficult, ita pangadwang A na ning masakit yan, karin yung stress na, ating yung masakit, ita mo muna ng A, karin yung maka-stress. So, ita na mo, salamat at panay kong sasabihan, yung Kapampangan tamo, masabalang tayong, kaya katamo nga mano, at sana rin kaya katamo nga puting, kaya katamo anak, Kapampangan tala, no Kapampangan tamo, yung Kapampangan tamo. Pasusuan tayo kasi bayo rin kaya katamo anak, kaya katamo nga mano. Siswan, salamat Joel at king China Bank Savings. Ito na mo po. Thank you.